Magandang araw po sa inyo, mga idol. Muli, ito po ang inyong lingkod, Sir Blair. Isa na naman pong kapanapanabik at makapanindig balahibong kwento ang inyong maririnig sa araw na to mula po sa isa nating masugid na taga-subaybay. Matuto po tayo sa kanyang nakakakilabot na karanasan. Ngunit bago po ang lahat, ang inyo pong like, comment at pag-share ay malaking tulong po para po sa aking channel. Kaya please, huwag po nating kalimutan. Simulan na po natin ang kwento. Hindi na bago sa buhay nating mga tao ang pagsubok. Ngunit sadyang may mga pagsubok na talagang magpapalugmok sa atin at nasa mga kamay natin kung tayo ba ay babangon o mas pipiliin nating wag nang tumayo. Ngunit para sa akin, ang pagsubok na dumating sa aking buhay ay naging dahilan para madiskubre ko ang natatago kong tapang. Wala akong kaalam-alam na nakatadhana pala kong sumunod sa yapak ng aking ama bilang isang antingero na manunugis. Magandang araw po sa inyo, Sir Blair. At pati na rin po sa inyong mga tagapakinig at mga subscriber ng The Voice Addict at mga kwento ni Apong Isaac. Inakala ko po noon na magiging normal at simple lamang ang buhay ko at ang aking ama. Pero nang dumating ang matinding panganib, hindi lang sa aming buhay, kundi maging sa mga taong nakapaligid sa amin, ay natuto kong tumindig at lumaban sa kasamaan. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Joel. At ito ang aking kwento. Tahimik at payapa kaming nabubuhay ng aking tatay na si Mario sa isang isla. Nakatira kami sa maliit na kubo na malapit sa dagat. Ang ikinabubuhay namin ay ang pag-angkat ng asin sa kabilang isla na siyang ibinibenta naman namin sa mga tao sa isla. Marami kasing mangingisda sa aming isla, kaya mabenta talaga roon ang asin dahil kailangan yon upang mapanatiling sariwa ang mga huli nilang isda. Madaling araw pa lang ay umaalis na kami sa bahay para kumuha ng asin para pagputok ng araw ay naroon na ulit kami sa aming isla. Marami na kaming mga suki, kaya hindi na kami nahihirapang ipaubos ang aming mga tindang asin. Kung meron mang natitira, ay iniimbak namin yon sa maliit na kubo na ginawa ni tatay para siyang maging imbakan ng aming asin. Isang hapon, nakaupo ako sa dalampasigan habang pinanonood ko ang unti-unting paglubog ng araw. Nagulat ako nang may biglang tumabi sa akin at paglingon ko ay nakita ko ang kaibigan ko na si Tonyo. Uy, Pards! Nagsisenti ka na naman dito, ha? Kanina pa kita hinahanap eh. Aayain sana kita na magpunta sa kabilang isla. Bakit naman? Ano bang meron sa kabilang isla? Hindi mo ba alam na piyesta ngayon doon? Merong sayawan, syempre. Saka hindi mawawala ang inuman. May kilala ko ron na nag-imbita sa akin. Tonyo, di ako pwede. Maaga kaming kukuha ng asin ni tatay bukas ng madaling araw eh. Saka, wala naman akong hilig sa mga ganyang kasiyahan. Kaya napaka-boring ng buhay mo eh. Pambihira ka, oo. Hindi ka marunong makialubilo sa mga tao. Hoy, ikaw alam mo Joel, kung hindi ka magbabago, ay paniguradong hindi ka na makapag-aasawa. Tatanda kang binata niyan. Dapat ay nagpupunta ka sa mga sayawan kahit papano. Kasi baka may makilala ka rong mga chika babes. O kita mo na, hindi ka talaga makikipiesta dun eh. Kundi maghahanap ka lang ng magiging kasintahan mo.
Ano namang masama ron? Binata naman ako. Saka nasa hustong edad na rin. Wala namang masama, di ba? Kung maghahanap ako ng susutain. O ano, tara, sumama ka na. Baka makahanap ka ng mapapangasawa mo doon. Hanep pa. Kanina kasintahan lang. Tapos biglang naging mapapangasawa na kagad. Ayoko sumama. Tsaka wala pa naman akong planong mag-asawa eh. Saka na mga ganyan-ganyang bagay kapag yumaman na kami ni tatay. Sus, kailan pa naman kaya mangyayari yun? Mas mabuti ngang mag-asawa ka na ngayon para makarami ka ng anak. May tsura ka pa naman, kaya dapat paramihin mo talaga ang lahi mo. Alam mo ikaw, Tonyo, hindi ko alam kung nag-iisip ka ba talaga eh. Ang tingin mo ba sa pag-aasawa ay para lamang magparami ng anak? Nagkakamali ka pare, hindi ganun yun. Yun naman talaga ang isa sa dahilan kung bakit kailangan natin mag-asawa, di ba? Para magkaroon ng mga anak. Sabi nga ni Jesus, di ba? Humayo kayo at magpakarami. Oo nga, pero ang gusto ko, kapag mag-aasawa at mag-aanak na ako, yung handa na ako. Yung may maayos na akong trabaho at alam ko na maibibigay ko ang pangangailangan ng asawa at mga anak ko. Aba, Chong, mahirap magpamilya ng mahirap ka. At hindi ka handa. Baka mamaya umiyak ka na lang kapag sabay-sabay na umiyak ang mga anak mo kasi nagugutom sila. Tapos sabayan pa ng pambubulyaw ng asawa mo kasi wala kang trabaho. Oh, sige nga, anong gagawin mo? Ayun, nasermonan pa nga ako ni Father Joel. Ang dami mo naman sinabi kagad. Inaaya lang naman kitang sumama sa akin sa sayawan sa kabilang isla. Ewan ko sa'yo. Sinabi ko lang naman din ang opinyon ko sa pinag-uusapan natin. Una. Nakuha ko ng gusto mong sabihin. O ano, pero hindi ka ba talaga sasama sa akin mamaya? Hindi nga sabi, matutulog na lang ako kaysa magpuyat pa ako dun sa sayawan. Final answer na ba yan? Oo, final answer na. Okay, sige, di na kita pipilitin. At mahirap pilitin kapag ayaw talaga. Bukas, pagbalik ko, iinggitin na lang kita sa mga mangyayari sa akin doon. Kahit bumula pa yung bibig mo sa pagkikwento sa mga mangyayari sa ron, ay hindi ako maiinggit sa'yo dahil wala akong pakialam sa gagawin mo ron. Sige na. Iwan mo na ako rito at gusto ko mapag-isa. Storbo kay. Hala siya, grabe ka na ba sa akin? O sige na, alis na ako. Kasi maghahanda pa ako sa pagpunta ko mamaya doon sa kabilang isla. Magpa-party ako doon. Nang muli ako mapag-isa, ay pinanood ko ulit ang paglubog ng araw. Bahagya nang kumalat ang dilim sa paligid, kaya naisipan ko nang umuwi. Sinadya kong bagalan ang paglalakad dahil ninanamnam ko ang malamig na hangin. Hindi nagtagal ay nakarating na ako sa aming bahay. Naabutan ko ang tatay ko na naghahain na ng hapunan. O anak, mabuti naman at nakauwi ka na. Tamang-tama kasi kakain na tayo. Kakain na po. Ang aga niyo naman po nagluto, tay. Kanina pa kasi ako nagugutom Kaya inagahan ko na magluto. Ayos pritong galunggong at munggo ang ulam. Nako, tiyak na mapaparami ang kain ko nito. Kasi paborito ko po ang mga yan O siya, umupo ka na rito para makakain na tayo. Ay teka, magugas ka pala muna ng kamay mo. At baka kung saan ka nang galing. Dumiretso ko sa batalan para maghugas ng kamay. Kahit 25 anyos na ako, pakiramdam ko ay bata pa rin ako kung kausapin ako ni tatay. Palagi siyang nagpapaalala sa akin kahit sa maliliit na bagay, gaya na lamang ng paghuhugas ng kamay, bago at pagkatapos kumain. Bata pa lang ako nang namatay ang nanay ko dahil sa isang malubhang sakit. Mula noon ay si tatay na ang gumabay at bumuhay sa akin. Dahil sa kapos sa pera ay hindi ako nakapagtapos ng high school. Kaya binatilyo pa lang ako ay katulong na ako ni tatay sa pagkuha at pagbibenta ng asin. Maya-maya pa ay dumulog na ako sa hapagkainan. Bago kami kumain, ay nagdasal muna kami ni tatay
upang magpasalamat sa Panginoong Diyos sa mga biyaya na natatanggap namin sa dumaan na maghapon. Matapos magdasal ay saka kami kumain. Oo nga pala anak. Saan ka pala galing kanina? Parang ang tagal mong umuwi. Dun lang po sa may tabing dagat. Dun lang naman po ako palaging tumatambay bago gumabi, di ba? Malay ko ba? Baka inaya ka na naman ni Tonyo kung saan. Alam mo naman yun. Buti nga po't nabanggit niyo po si Tonyo. Kanina inaaya niya talaga ako na magpunta po doon sa kabilang isla. Mamaya raw pong gabi at may party raw po doon, piyestahan. Oo nga pala no. Piyesta nga pala ron. Di aalis ka mamaya. Naku, hindi po. Ayoko pong sumama kasi sayawan po yung pupuntahan namin eh. Wala naman po akong hilig sa ganun. Saka may trabaho pa po tayo mamayang madaling araw, di ba? Kung sasama po ako kay Tonyo, malamang madaling araw na po. Hindi pa kami nakakauwi. Baka mamaya hindi ko na po kayo matulungan. Bakit hindi ka na lamang sumama kay Tonyo, anak? Alam mo, Joel, nasa edad ka na kung saan dapat ay ginagawa mo ang mga normal na ginagawa ng mga binata. Walang masama na maglibang at magsaya ka. Kahit paminsan-minsan, kung alam mo naman ang limitasyon mo at kung hindi mo naman yun ginagawa ng araw-araw. Napapansin ko kasi na puro ka na lamang trabaho. Dapat ay maging masaya ka rin sa pagiging binata mo. Dahil pagdating ng araw, ay ikikwento mo sa mga anak mo ang naging mga karanasan mo. Tsaka anak, minsan lang tayo maging binata. Pero ikaw, Tay, bakit di niyo po kinikwento sa akin yung mga nangyari sa inyo nung binata pa po kayo? Paano? Wala naman akong masayang karanasan nung nasa ganyang edad mo ko. Bata pa lang ako ay nagbabanat na ako ng buto. Kaya nang nagpakasal kami ng nanay mo at ipinanganak ka, doon ko naisip ang mga bagay na hindi ko nagawa dahil masyado ako naging subsob sa pagtatrabaho. Kaya ayoko maranasan mo yon, anak. Kaya hinihimo kita paminsan-minsan na sumama ka kay Tonyo para magsaya at makaranas ng mga bagay na bihira mong maranasan. Huwag ka nang gumaya sa akin na dahil sa pagtatrabaho at pagiging tagapagtanggol, ay hindi ko na nagawa ang mga bagay na ginagawa ng isang normal na binata. Ano po, Tay? Teka. Parang narinig ko po, tagapagtanggol. Ano pong ibig sabihin? Paano po kayo naging tagapagtanggol? Anong tagapagtanggol? May sinabi ba akong ganon? Meron po. Kasasabi niyo lang po eh. Hindi po ako bingi, Tay. Sinabi niyo po na naging tagapagtanggol kayo dati. Paano po yun nangyari? Teka, isa po ba kayong superhero? Meron po ba kayong kapangyarihan? Nakakalipad po ba kayo? O nagagawa niyo po bang maglaho? Ano pong kapangyarihan niyo? Napakarami mo namang kagad na sabi. Wala sa mga nabanggit mo ang kaya kong gawin noon. Pero sige, total parte na rin yun ang nakaraan ko. At matagal na akong tumigil sa dati kong ginagawa. Ay sasabihin ko na sa'yo ang isa sa mga ginagawa ko nung binata pa ako. Noon kasi, ay isa kong antingerong manunugis. Siguro wala kang idea kung ano yon. Wala nga po. Ano po ba yun? Isa akong antingero. Ibig sabihin, ay meron akong karunungan sa paggamit ng mga anting-anting. Kagaya na lang nitong suot kong medalyon. Isa itong uri ng anting-anting. Talaga po, Tay? Ang akala ko po isa lamang po yung normal na kwintas eh. Pero kung anting-anting po yan, ibig sabihin po meron po yung kapangyarihan. Ano pong kapangyarihan yan, Tay? Kaya nitong sabihin sa akin kung merong aswang sa malapit o sa paligid. Mararamdaman ko yun. Kaya lang, walang kwentang kapangyarihan ito sa ngayon dahil walang aswang dito sa isla. Isinusuot ko lamang ito dahil bigay pa ito sa akin ng lolo ko na siyang nagturo sa akin para maging isang antingero at manunugis. Yung manunugis naman po, ano po ba yun, Tay? Yun naman ay yung taong may kaalaman at kakayahan na makipaglaban sa mga aswang
Sa madaling salita, dati akong gumagamit ng anting-anting sa pakikipaglaban sa mga aswang. Alam mo kasi anak, doon sa baryo kung saan ako lumaki, ay talamak ang pag-atake ng mga aswang. At ako at ang lolo mo ang inaasahan ng mga tao sa pagtatanggol sa kanila mula sa mga pesting aswang na yon. Grabe ka pala, Tay. Hindi ko akalain na dati ka palang nakikipaglaban sa mga aswang. Pero, yung suit nyo lang po ba na anting-anting ang meron po kayo? Meron pa akong isa. At yun ang talagang ginagamit ko sa pakikipaglaban sa mga aswang. Dahil kapag suot-suot ko yun, ay nagkakaroon ako ng kakaibang bilis at lakas. Ngunit sa pakikipaglaban lang sa aswang gumagana ang kapangyarihan nun, dahil nilikha yun para labanan talaga ang mga aswang. Tay, nasa na po yung anting-anting na yon? Pwede ko po ba makita? Wala na yun sa akin. Bago kasi ako umalis sa aming baryo, ay ibinigay ko yun sa isang karapat-dapat na tao. Nakita ko kasi sa kanya ang tapang at malasakit niya sa kapwa. Kaya para merong maging bagong tagapangalaga ang anting-anting na yun, ay ibinigay ko na lang sa kanya. Nang panahon kasi na yun, ay nagkakilala na kami ng nanay mo at mas pinili ko na lang na mabuhay ng tahimik at walang mabigat na tungkulin na kailangan kong pasanin. Tapos, lumipat na kami ng nanay mo rito sa islang ito. Doon na nagtapos ang aking pagiging antigero. Grabe, Tay. Hindi po talaga ako makapaniwala sa mga sinabi niyo sa akin ngayon. Ngayon niyo lang po kasi ito naikwento sa akin, di ba? Kaya nga sinasabi ko sa iyo na dapat ay ini-enjoy mo paminsan-minsan ang pagiging binata mo para hindi ka matulad sa akin na kung kailan matanda na ay saka nagsisisi kasi napakaraming bagay ang hindi ko nagawa nung kasing edad mo ko. Magsasalita pa sana ako nang narinig ko ang pagtawag ni Tonyo sa pangalan ko mula sa labas ng bahay. Tumayo ako at pinuntahan ko si Tonyo. Muntik na akong matawa sa bihis niya. Nakasuot siya ng long sleeve na polo na may stripes na puti at itim. May suot siyang shades kahit gabi na at madilim. Pambihira! Ano yan suot mo? Hindi ko malaman kung pag-paper ka ba o bulag eh. Hoy, tumigil ka. Hindi mo talaga alam ang mga uso ngayon, no? Ito ang pormahan na napapalingon ng mga babae. Dapat kasi sumusunod ka sa uso. Palibhasa, wala kang alam eh. Kung ganyan ang uso, kahit hindi na ako makasunod sa uso. Ano nga palang ginagawa mo rito? Sinusundo kita. Tara na kasi. Sumama ka na sa akin doon sa kabilang isla. Anak nang, bakit ba ang kulit mo? Di ba sabi ko sa'yo kanina ayoko nga sumama, ayoko. Nagulat na lang ako nang tumabi si tatay sa akin at inakbayan niya ako. Sige Tonyo, sasama siya sa'yo. Hintayin mo na lang siya at kumakain pa siya. Ay, ayoko po. Mas gusto ko pong matulog na lang kaysa sumama kay Tonyo sa kabilang isla. Sige na Joel, sumama ka na. Sigurado ako na magiging masaya ka ron anak. Kahit ngayon lang, kung hindi mo magugustuhan ng mga ganong kasiyahan, ay huwag mo nang ulitin sa susunod. Pero tay, ayoko po talaga sumama eh. Pagbigyan mo na ako ngayon anak. Napag-usapan na natin yan kanina, hindi ba? Saka kumilos ka na kasi nakakahiya sa kaibigan mo at naghihintay siya. Huwag mong isipin ang trabaho natin mamayang madaling araw. Dahil pwedeng ako na lang ang kumuha ng mga asin sa kabilang isla. Walang kaso yun. Wala na akong nagawa, kundi ang sundin si tatay. Mabilis kong tinapos ang pagkain ko at saka ako naligo at nagbihis. Simple lang ang damit na isinuot ko. Isang puting polo, itim na pantalon at lumang sapatos. Maya-maya pa ay magkasama na kaming naglakad ni Tonyo patungo sa dalampasigan. May dala siyang isang flashlight na siyang tanglaw namin sa kadiliman. Walang Diyo. Ayos din tong trip mo no? Di ba sabi ko sa'yo kanina hindi ako sasama? Ang sabi mo pa nga okay lang. Tapos bigla mo akong susunduin sa bahay. Pambira, imbes na natutulog na ako ngayon eh.
Hayaan mo na. Saka wala talaga kasi akong kasama eh. Tsaka ikaw lang naman ang alam kong pwede kong isama. Isipin mo na lang na makakapag-enjoy ka ron. Ito naman, minsan lang naman eh. Paano ako mag-e-enjoy kung hindi ko nga gustong pumunta sa mga ganong ganap? Nasasabi mo yan kasi hindi mo pa nararanasang magpunta sa sayawan. Pero tignan mo mamaya kapag nandun ka na. Sigurado ako na babawiin mo yung mga sinasabi mo. Ewan ko sa'yo. Huwag mo na itong uulitin sa susunod ha. Sumama lang ako sa'yo kasi gusto kong pagbigyan si tatay. Ay oo nga pala. Kaninong bangka ba ang sasakyan natin? Yung kay Mang Abel, inarkila ko yun at nabayaran ko na rin siya. Yun oh, yun. Yun yung bangka ni Mang Abel. Dali! Bilisan natin! Teka, sandali lang naman. Pumapasok sa loob ng sapatos ko yung buhangin eh. Hindi nagtagala ay sakay na kami ni Tonyo ng bangka. Mabuti na lamang dahil di motor ang bangka at hindi na namin kailangan magsagwan. Ilang minuto lang ay dumaong na kami sa isang isla. Ibang isla pa yon sa kinukunan namin ng asin ni tatay. Pagbaba namin sa bangka ay naglakad kami at pumunta kami sa bahay ng kaibigan ni Tonyo. Mula roon ay nagpunta kami sa isang basketball court kung saan nagaganap ang sayawan. Agad akong nairita sa lakas ng tugtog dahil ang sakit nun sa tenga. Umupo ako sa gilid at kahit papano ay natuwa ako dahil may libreng beer sa isang mahabang lamesa. Uminom na lang ako habang si Tonyo ay agad na nakipagsayawan sa mga babaeng naroon. Enjoy na enjoy siya habang ako ay gusto na kagad umuwi. Maya-maya pa ay nilapitan ako ni Tonyo at may ipinakilala siya sa aking babae. Pero hindi ako nagpakita ng interes kaya umalis ang babae. Anak ng putya, ano ka ba naman Joel? Bakit ayaw mong kausapin si Danica? Ano yun? Ayaw mo ba sa kanya? Ang ganda-ganda nun ah. Siya pa nga nagsabi sa akin na ang pogi mo raw, kaya ipinakilala kita sa kanya. Wala akong interes na makipagkilala sa kahit na sino rito. Sa ano ba yung ginagawa mo? Para ka naman bugaw. Bugaw, hinahanapan lang kita na magiging jowa mo. Hindi ko kailangan ng jowa. Wala pa yan sa mga plano ko. Sa anong oras ba tayo uuwi? Naiinip na ako eh. Uuwi ka agad. Halos 1 oras pa lang tayo rito. Maya-maya pa tayo uuwi. Saka tumayo ka nga dyan. Sayawan to, hindi inuman. Nakaka3 beer ka na kagad oh. Hindi ako sumasayaw eh. Saka sinasamantala ko na tong libreng alak. Sige na, magsayaw ka na dun. Dito lang ako. Sigurado ka ba? Oo nga. Sige na. Sumayaw ka na at huwag ka na magdadala ng babae rito ha. KJ talaga nito oh. Bahala ka na nga dyan. Nang bumalik si Tonyo sa pakikipagsayaw, ay patuloy lang akong uminom. Medyo nakaramdam na ako ng pagkalasing, kaya nagdahan-dahan na ako sa pag-inom. Hanggang sa hindi ko na namalayan ang paglipas ng oras. Lumapit na si Tonyo sa akin at inaya niya na akong umuwi. Nagpasalamat ako dahil makakauwi na rin ako sa wakas. Habang naglalakad patungo sa bangka, ay ramdam ko ang pagkahilo. Lasing na talaga ako dahil kanina ay inabala ko ang sarili ko sa pag-inom. Nakaalalay sa akin si Tonyo para hindi ako matumba. Yan na nga ba't sinasabi ko eh. Panay ka kasi inom eh. Kung nagsayaw ka sana kanina na kagaya ko, hindi ka agad malalasing ng ganyan. O tignan mo ko, kahit nakailang bote ng bira ko eh, hindi ako nalasing kasi gumagalaw ako. Ewan ko sa'yo. Ang pangit nga ng itsura mo habang sumasayaw ka eh. Para kang bulating binudburan ng asin. Ayos lang. Ang importante, nag-enjoy ako. Ikaw, nag-enjoy ka ba? Hindi ako nag-enjoy at kahit kailan, hindi ako mag-enjoy sa ganong kaingay na lugar, no? Malamang maingay doon kasi sayawan nga, di ba? Pero sige, hayaan mo. Isasama pa ulit kita sa susunod para masanay ka.
Huwag na. Ayoko talaga sa mga maiingay na lugar. Naaalbadbaran ako. Para ka namang matanda na ayaw sa maingay. Oo, dandan. Malapit na tayo sa bangka natin. Mas lalo akong nagpasalamat nang nakasakay na kami ni Tonyo sa bangka. Nang nasa laot na kami, ay doon na ako sumuka ng sumuka dahil sa dami ng beer na nainom ko. Matapos yun, ay medyo naging maayos na ang pakiramdam ko. Pagkarating sa aming isla, ay inayos namin ni Tonyo ang bangka. Habang ginagawa namin yon, ay napatingin ako sa hindi kalayuan. Napakunot noo ko dahil may natanaw akong 2 bangka sa dalampasigan na may mga taong bumababa. Hoy Joel, bakit nakatulala ka dyan? Tulungan mo kaya ako sa pagtatali nitong bangka. Sandali lang. Tignan mo, oh. May mga taong dumating sa isla natin. Ayun oh. Aba? Oo nga no. Sino kaya ang mga yan? At bakit ang dami nila? Baka naman mga bakasyonista. At kailan pa naging bakasyonan tong isla natin? Malay mo, meron taga rito na nag-imbita sa kanila, di ba? Tapos ganyang karami. Sa akong mapapansin mo, parang wala silang dalang kahit na anong gamit. Kaya imposibleng bakasyonista sila. Alam mo, huwag ka lang makialam sa buhay nila. Pabayaan mo sila. Kung wala o meron silang dalang gamit, tulungan mo na lang ako rito at nahihirapan na ako. Hindi ko maintindihan kung bakit tila may kaba akong nararamdaman habang nakatingin ako sa mga taong bagong dating sa aming isla. Kinilabutan ako nang sabay-sabay silang tumingin sa akin na para bang nararamdaman nila na nakatingin ako sa kanila. Agad kong inalis ang tingin ko sa mga tao at inabala ko ang sarili ko sa pagtulong kay Tonyo sa pagtali sa bangka. Nang muli akong tumingin sa mga tao, ay wala na silang lahat at ang tanging naroroon ay ang 2 bangka na sinakyan nila. Tonyo, tignan mo, wala na yung mga tao. Saan sila nagpunta? Aba malay ko. Ano ka ba naman? Pati ba yung mga yun iintindihin mo pa? Umuwi na tayo at inaantok na ako. Nakapagtataka lang kasi na ang bilis nilang nawala. Alam mo, sasakit lang ang ulo mo kakaisip sa mga yun. Tara na nga, umuwi na tayo. Habang naglalakad pa uwi, ay hindi naalis ang pagtataka ko kung sino ang mga taong yon at kung bakit ang bilis nilang nawala. Nang nakarating ako sa bahay, ay naabutan ko pa si tatay na paalis dahil kailangan niya ng kumuha ng asin sa kabilang isla. Oh, narito ka na pala. Kumusta ang pinuntahan niyo ni Tonyo? Nag-enjoy ka ba, anak? Sus, hindi nga po eh. Sobrang ingay po kasi. Di na po ako mauulit na magpunta sa mga ganon-ganon. Sumakit lang po ang tenga ko. Pero ang maganda ay nasubukan mo pa rin. Tay, sandali lang po, hintayin niyo ako. Magpapalit lang po ako ng damit. Sasamahan ko po kayo. Uy, hindi na kailangan. Magpahinga ka na lang at amoy alak ka. Mukhang nakainom ka eh. Kaya ko pa po ang sarili ko, tay. Sasama po ako sa inyo. Nakasuka naman na ako kanina eh. Huwag na muna sabi eh. Ipahinga mo na lang yan. Sigurado ka po, tay? Oo, sigurado ko. Saka konting asin lang naman ang kukunin ko ngayon. Ano po kaya, tay, kung wag na rin po kayong umalis ngayon? May mga nakaimbak pa naman po tayong asin dun sa kubo natin, di ba? Ang mga yun na lang po ang ibenta natin mamaya. Hindi pwede, anak. Hindi ba? Kaya nga tayo nagtatabi ay dahil malapit na ang tag-ulan. Mahihirapan na mga gumagawa ng asin. Kapag ganun ang panahon, saka natin ibibenta yung mga nakatago nating asin kapag sumapit na ang tag-ulan. Sa bagay, tama po kayo. Baka kasi maulit yung nangyari nung nakaraang taon na wala tayong naitago. Kaya nang umulan, ay wala tayong naibenta. Oo nga pala, tay. Kanina, tay, may nakita kami ni Tonyo ng mga tao sa dalampasigan. Nakasakay po sila sa 2 bangka. Alam niyo po ba na may mga taong darating dito? Aba, hindi ko alam.
Marami ba kamo? Baka mga bakasyonista ang mga yon. Hindi naman pupuntahan ng mga bakasyonista tong isla natin di ba? Malay mo, nadiskubre nila ang isla natin. Maganda nga yun Kapag naging puntahan ng mga turista tong isla natin, ay maraming tao magkakaroon ng trabaho at pagkakakitaan dito. Sige na anak, kailangan ko nang umalis. Basta, magpahinga ka muna rito ha. Pagkaalis ni tatay, ay nagpalit ako ng damit at saka ako humiga. Agad akong nakatulog dahil sa kalasingan ko. Hindi ko namalayan ang paglipas ng mga oras at nang nagising ako ay naramdaman ko ang matinding pananakit ng aking ulo. Tinatamad akong bumangon at agad akong nagtimpla ng kape. Habang umiinom ako ng kape, ay siyang pagdating naman ni tatay. Sinalubong ko siya at nagmano ako sa kanya. Ang bilis niyo naman po yatang nakauwi ngayon, tay. Napaubos ko kasi kagad yung mga inangkat kong asin. Alam kasi ng mga tao rito na malapit ng tag-ulan, kaya maging sila ay nag-iimbak na rin. Nakapagpahinga ka ba ng maayos? Opo, tay. Medyo masakit lang po ang ulo ko, kaya uminom po ako ng kape. Di na po talaga mauulit yung pagsama ko kay Tonyo sa mga ganong sayawan. Grabe. Ang ingay, ang sakit sa ulo. O siya, kumain na tayo. May dala kong pandesal at saka pansit. Hindi nagtagal ay sabay na kaming kumain ni tatay ng almusal. Nang sandaling yun, ay medyo nawawala na ang pagkahilo ko at pananakit ng aking ulo. Oo nga pala, hindi ba kanina ay nabanggit mo na may 2 bangka na dumating dito sa isla natin na may nakasakay ng mga tao? Totoo pala yung sinabi mo na yon. Nagkukumpulan ng mga tao ron sa dalampasigan at nagtataka sila kung kanino yung 2 bangkang malaki na naroon. Hindi po ba sa mga taong nakita ko yung bangka na yon? Ang nakapagtataka kasi ay wala silang nakita mga dayo rito. Wala raw nag-imbita ng mga bisita dito sa isla natin. Imposible namang umalis na yung mga taong yon kasi nandito pa rin yung bangka nila Pero tay, alam niyo ba? May naramdaman po akong kakaiba sa mga taong yun Ano ka mo? Paano naman kakaiba? Basta tay, hindi ko maipaliwanag. Para bang ang bigat-bigat ng pakiramdam ko sa kanila. Saka, kinabahan po ako sa dahilang hindi ko alam nang bigla ko po silang nakita. Basta tay, parang ganun po ang naramdaman ko sa kanila Tapos ang nakakatakot pa po, habang nakatingin ako sa kanila, bigla silang tumingin sa akin ng sabay-sabay. Para bang alam po nila na tinitignan ko po sila kahit ang layo namin ni Tonyo sa kanila. Aba, mukhang kakaiba nga ang mga taong yun base sa kwento mo. Pero nasa na kaya mga yon? Saan kaya sila nagpunta? Kahit ako ay hindi nagawang sagutin ang tanong ni tatay. Wala rin kasi akong ideya kung saan nagpunta ang mga taong bagong dating sa aming isla. Ipinagdasal ko na lamang na hindi gulo ang kanilang dala dahil mula nang ipinanganak ako roon ay hindi kami nakaranas ng kahit na anong problema dahil lahat ng tao roon ay magkakaibigan at palaging nagtutulungan. Makalipas ang ilang araw ay wala pa ring nakakaalam kung sino ang may-ari ng 2 bangka sa dalampasigan. Hindi yun ginalaw ng mga tao dahil inisip nila na baka balikan yun ng may-ari. Nagpatuloy kami sa aming normal na buhay. Unti-unting nawala sa isip namin ang mga taong dumating sa aming isla. Ngunit isang umaga, ginulantang kaming lahat ng isang bangkay ng mangingisda ang nakitang nakahandusay sa dalampasigan. Kalunos-lunos ang itsura niya dahil nakabukas ang kanyang dibdib at wala na ang kanyang puso. Bukod pa ron ay marami siyang kagat sa iba't ibang parte ng kanyang katawan na para bang inatake siya ng isang napakabangis na hayop. Isang hapon
Habang nakatambay ako sa dalampasigan, ay tumabi sa akin si Tonyo. Grabe, Chong. Grabe yung patay na nakita kanina, no? Kahit yung mga pulis na dumating ay hindi matukoy kung ano o sino ang pumatay doon. Pero alam mo, Chong, ang sabi ng iba, baka raw pating o kaya mabangis na hayop sa gubat ang pumatay doon. Kaya nga sa tagal na natin nakatira dito, ngayon lang may nangyaring ganun, di ba? Saka nakakaawa din yung pamilya ni Mang Eddie. Panigurado na mahihirapan sila kasi si Mang Eddie lang ang nagtatrabaho para sa kanila eh. Nakakatakot na talagang pumalaot ngayon. Baka kasi talagang pating yung pumatay kay Mang Eddie eh. Baka sobrang laking pating nun. Yung tipo bang kasinlaki ng bahay. Ang bira ka. Sobra ka naman sa kasinlaki ng bahay. Walang pating na kasinlaki ng bahay, no? Ang ibig ko sabihin ay bahay lang ng aso. Hindi, joke lang. Pero, Chong, nakakatakot talaga. Paano limbawa kung masundan pa yung patayan, yung pagkamatay ni Mang Eddie? Alam mo ikaw, imbis na ipagdasal mo na wala nang ganung mangyari, parang gusto mo pang masundan yun. Aba, mas mabuti na mag-isip ng masama para makapag-ingat kaysa maging kampante. Di ba? Napatingin ako sa kaliwa namin ni Tonyo at sa hindi kalayuan ay isang babae at lalaki ang nakita kong nakatayo. Tila sa amin sila nakatingin at parang ang lalim ng tingin nila sa amin ni Tonyo. Palihim kong kinalabit si Tonyo at pabulong ako nagsalita. Tonyo, huwag mong ililingon yung ulo mo, yung mata mo lang ha. Tignan mo yung babae at lalaki sa kaliwa natin. Parang nakatingin sila sa atin kanina pa. Tignan mo sila. Pero huwag kang magpapalata na tinitignan mo sila. Alin ba? Nasaan? Pambira, ang hirap naman kasi ng pinapagawa mo eh. Hindi ko ililingon yung ulo ko. Teka, ililingon lang ako ng konti. Oo nga no. Yung mga yun ba? Yung parehas nakasuot ng itim na damit? Anak ka ng tinapa. Itinuro mo talaga. Di nalaman na nilang tinitignan natin sila. Oh, nasa na sila? Saan nagpunta mga ngayon? Ang bilis na wala. Aba, oo nga no. Kanina lang nakatayo sila ron sa tabi ng puno ng nyug eh. Paano? Itinuro mo sila. Kaya nalaman nilang tinitignan natin sila kaya umalis. Pero Chong, nakapagtataka na ang bilis nilang nawala, di ba? Kaya nga eh. Saka mukhang dayo sila rito. Hindi kaya, Chong, isa sila doon sa kayo ng bangka na dumating dito noon? Tama ka, mukhang ganun na nga. Pero nakakatakot talaga silang tumingin. Para bang may gagawin silang masama. Sos, hindi sila uubra kung may gagawin silang masama dito sa atin. Paniguradong pagtutulong-tulungan sila ng mga tao dito. Baka nga paalisin pa sila. Kaya umayos talaga sila. Baka tikim sila ng wala sa oras. Tumahimik na ako pagkatapos nun. Hindi nagtagal ay nagpaalam na ako kay Tonyo na kailangan ko nang umuwi sa amin. Habang naglalakad ay hindi pa rin maalis sa isip ko yung babae at lalaki na nakita ko kanina. Pagdating ko sa bahay ay nagtaka ko dahil nakita ko si tatay na nagsasaboy ng asin sa paligid ng aming bahay. Tay, ano pong ginagawa nyo? Bakit nagsasayang po kayo ng asin? Akala ko po ba'y dapat tayong magtipid sa asin dahil paparating na po ang tag-ulan? Bakit sinasayang nyo yan? Kailangan natin gawin to dahil nararamdaman ko na may mga aswang dito sa isla natin. Ilang gabi ko na ito nararamdaman, anak. Ang buong akala ko nga ay nagkakamali lamang ang anting-anting ko sa pagbibigay sa akin ng babala. Pero kanina iba na. Mas naging matindi ang babala sa akin ng aking anting-anting. Seryoso po ba kayo sa sinasabi niyo, tay? Pero paano po magkakaroon ng aswang dito sa isla? Ang hinala ko, anak, ay mga aswang ang mga taong nakita mong dumating dito. Yung nakasakay sa 2 bangkang malaki. Isa pa, yung pumatay kay Mang Eddie. Sigurado ko na aswang ang may gawa nun. Ilang beses na ako nakakita ng biktima ng aswang, anak. Kaya sigurado ko sa bagay na yon. Diyos ko,
Ngayon po'y naiintindihan ko na kung bakit ang bigat ng pakiramdam ko sa mga taong dumating dito. Kaya pala, kasi mga aswang sila. Pero tay, ano pong connect nung mga asin na yan sa mga aswang? Alam mo anak, ang asin na magiging pansamantalang proteksyon natin sa mga aswang. Takot sila rito. At kapag isinaboy natin ito sa paligid ng ating bahay, ay hindi sila basta-basta makakalapit sa bahay natin. Ngunit gaya na sinabi ko, ay pansamantala lamang ang proteksyon na kaya nitong ibigay sa atin. Pero mas mabuti nang gawin natin to, kesa naman wala tayong gawin. Pero tay, paano po ang ibang tao dito sa isla? Karamihan po dito ay walang maraming asin, nakagaya po natin. Sa ngayon, unahin na muna natin ang ating sarili. Mamayang madaling araw ay mag-aangkat tayo ng mas maraming asin at ipapamahagi natin ang iba sa mga tao upang meron silang magagamit na proteksyon sa kanilang mga bahay. Tinulungan ko si tatay sa pagsasaboy ng asin sa paligid ng aming bahay. Naglagay din kami sa tabi ng bintana at sa ibaba ng pintuan. Nang sandaling yon, ay nilukob ako ng takot. Sigurado kasi ako na hindi magiging maganda ang mga susunod na araw naming lahat sa aming isla. Matapos naming magsaboy ng asin sa paligid ng aming bahay, ay hinasa naman ni tatay ang aming dalawang itak. Aniya, ay hindi kami pwedeng umasa lamang sa asin dahil wala kaming ideya sa kung ano ang kayang gawin ng mga aswang na dumating sa isla. Ayon kay tatay, ay dapat meron din kaming sandata na maaari naming magamit kapag kinakailangan. Ay, ang dami niyo po talagang alam pagdating po sa pakikipaglaban sa mga aswang, no? Ngayon tay, naniniwala na po talaga ako na dati po kayong antingero at manunugis ng mga... Baswerte tayo dahil may kaalaman ako pagdating sa ganyang bagay. Sayang nga lang at wala na sa akin ang anting-anting na siyang ginagamit ko noon sa pakikipaglaban ko sa mga aswang. Kung hawak ko lang yon, hindi ako kakabahan ngayon. Sana po pala tinago niyo na lang yun at hindi niyo na lang po ipinamigay. Wala akong pagsisisi na ibinigay ko ang anting-anting na yon dahil alam ko na sa tamang tao ko yun ibinigay. At sigurado ako na ginamit yun sa tama ng taong pinagbigyan ko. Pero tay, ibig po bang sabihin babalik na po kayo sa pakikipaglaban sa mga aswang? Magiging antingerong manunugis na po kayo uli? Sa ngayon ay hindi ko pa alam. Ang gusto ko lang masiguro anak ay ang kaligtasan natin dalawa. Kaya dapat ay lakasan mo ang loob mo. Kung kinakailangan na patayin mo ang isang aswang ay gawin mo. Lalo na kung nanganganib ang buhay mo. Huwag kang magpapakita ng takot sa harapan niya. Tay, hindi po ako sigurado kung kaya ko pong gawin ang ginagawa niyo noon. Sa totoo lang po tay, talaga pong natatakot ako ngayon pa lang . Ang takot ang magiging pinakamatindi mong kalaban, anak. Kailangan mong labanan ang takot mo. Dahil sa oras na magpalamon ka dyan, ay yan ang magiging dahilan ng iyong pagkatalo o kaya naman ay kamatayan. Tandaan mo na mas lalong lumalakas sa mga aswang kapag alam nilang natatakot ka sa kanila. Pinanood ko na lamang ang ginagawa ni tatay. Mas lalong lumakas ang kaba ko sa maaaring mangyari. Pagkatapos hasain ni tatay ang mga itak, ay nagsarado na kami ng bintana at pinto. Tahimik kaming kumain ng hapunan at parehas naming pinapakiramdaman ang buong paligid. Pagsapit ng madaling araw, ay nagtungo kami ni tatay sa kabilang isla upang mag-angkat ng maraming asin. Sa pagkakataong yun, ay halos tinripli namin ang asin na aming inaangkat. Pero ilang sako lamang ang aming dinala dahil hindi pwedeng punuin ng napakaraming sako ng asin ang bangka dahil baka lumubog yun. Pagdating namin sa aming isla, ay ibinenta namin ang ilang sako. 2 sako ang itinira namin para sa aming sarili. Sinabihan din ni tatay ang mga tao
na magtabi ng asin dahil may mga aswang na nga sa aming isla. Ngunit nalungkot ako dahil tila walang naniwala kay tatay at ipinagkibit balikat lamang ng ilan ang kanyang babala. Inuwi namin ang 2 sako ng asin at itinago yon sa aming imbakan. Nagpaalam si tatay sa akin na kukuha ng panggatong sa gubat. Nang mag-isa na ako sa bahay, ay dumating bigla si Tonyo at napansin ko na tila ba nababahala siya. Chong, totoo ba yung narinig kong sinasabi ng mga tao? Ang sabi raw ng tatay mo ay may aswang na raw dito sa isla. At yung mga taong sakay ng 2 bangkang malalaki, ang mga aswang, totoo ba yun? Oo, Tonyo, totoo yun. At alam mo ba, yung pumatay kay Mang Eddie, mga aswang yun. Kaya dapat ay mag-iingat ka. Ewan ko ba sa mga tao rito? Parang ayaw nilang maniwala sa babala ni tatay sa kanila. Bahala sila pag napahamak talaga sila. Pero ako, Chong, naniniwala ko. Kilala ko ang tatay mo eh. Hindi siya sinungaling na tao. Isa pa, ikinuwento rin sa akin ni tatay na noong binata pa siya, ay nakikipaglaban siya sa mga aswang. Kaya alam niya kung merong aswang o wala sa isang lugar. Saka napansin mo naman siguro na simula nang dumating yung mga taong yun dito, ay nagkaroon na ng karumal-dumal na pagpatay. Di ba? Pambihirang yan. Nakakatakot na tuloy kayo dito sa atin eh. Pero wala bang paraan kung paanong hindi tayo magiging biktima ng aswang? May nasabi ba sa'yo ang tatay mo? Ang sabi ni tatay, ay asin ang isa sa mga bagay na pwede nating gamitin panlaban sa kanila. Ay hindi pala panlaban, para bang proteksyon. Kailangan mo magsaboy ng asin sa paligid ng bahay mo para walang aswang ang makalapit sa'yo. Maglalagay ka rin ng asin sa bintana at pinto. Nako, sumakto pa talaga na naubusan kami ng asin sa bahay. Pambihirang yan, oo. Chong, baka naman meron kayo natatabi dyan, oh. Baka pwede naman ako makabili kahit 3 plastic lang. Meron naman. Sandali at ikukuha kita. Hintayin mo ako rito ha. Nagtungo ako sa imbakan ng asin at kumuha ako ron ng kalahating sako. Binalikan ko si Tonyo at ibinigay ko sa kanya. Oh, bakit ang dami naman ito? Ang sabi ko 3 plastic lang eh. Hayaan mo na. Sa inyo na yan. Tipirin mo yan ha. Dahil nalalapit ng tag-ulan. At kapag ganung panahon ay wala kaming makukuwang asin ni tatay sa kabilang isla. Chong, maraming salamat dito ha. Ay teka, magkano pala to? Huwag mo nang bayaran yan. Libre ko na yan sa'yo. May ilang sakong asin pa naman kami nakaimbak eh. Sigurado ka ba, Chong? Pero negosyo nyo to, di ba? Kaya kailangan ko magbayad. Huwag na nga sabi. Kapag ipinilit mo pang bayaran yan sa akin, babawiin ko na yan sa'yo. Sige ka. Ito naman, masyadong mainitin ang ulo mo. Oo na, hindi ko nababayaran. Maraming salamat talaga, Joel ha. Walang anuman, Chong. O sige na, umuwi ka na sa inyo. At sabihan mo ang nanay at tatay mo tungkol sa aswang. Mag-iingat kayo ha. At wag na wag kayong lalabas tuwing gabi. Nagmamadaling umalis si Tonyo. Dala ang asin na ibinigay ko sa kanya. Nakaramdam ako ng matinding pagkabahala dahil malapit na ang tag-ulan at mahihirapan na kaming makakuha ng asin. Napailing na lamang ako dahil kung kailan may mga aswang sa aming isla ay sa kapatila kakapusin kami sa asin na isang bagay na magagamit namin upang protektahan ang aming mga sarili. Kinagabihan ay maaga kaming natulog ni tatay. Habang mahimbing akong natutulog, ay wala akong kamalay-malay na lumabas pala si tatay upang manugis ng mga aswang. Nagulat at nagising na lang ako nang bumukas ang pinto ng aming bahay. Naaninagan ko na pumasok si tatay. Hindi agad ako nakapagsalita hanggang sa sinindihan ni tatay ang gasera at doon ko nakita ang itsura niya. Tay, ano po nangyari sa inyo? Bakit duguan po kayo? Mamaya ka na magtanong. Kumuha ka ng tubig at basahan. Tulungan mo akong linisan ang mga sugat ko. Kunin mo rin yung gamot sa sugat dun sa aparador ko. Dali, bilisan mo anak.
Nataranta kong kinuha ang mga bagay na sinabi ni tatay. Agad akong lumapit sa kanya at tinulungan ko siyang hubarin ang kanyang damit. Nang hilakbot ako dahil napakaraming sugat ni tatay at ang iba ay talagang malalim. Nilakasan ko ang loob ko at sinimulan ko ng linisin ang mga sugat niya. Aray! Dahan-dahan lang at masakit, anak. Masakit! Ano po ba kasing nangyari sa inyo, tay? Bakit ang dami niyo pong sugat? Lumabas ako kanina dahil naramdaman ko na may aswang sa paligid. At hindi nga ako nagkamali. Dahil isang aswang ang nakita kong pinasok ang bahay ni Aling Marta. Nakipaglaban ako sa aswang na yun. Pero bago ko siya napatay, ay nasugatan niya muna ako ng gusto. Bakit kasi tay di niyo po ako ginising para masamahan ko po kayo? Pwede ko naman po kayong tulungan eh. Naisip ko kasi na baka masaktan ka eh. Kaya ako na lang ang lumabas kanina. Hindi po ba ang sabi niyo, tay, ay kailangan ko pong matutong lumaban? Paano po ako matututo kung di niyo ako isasama kapag naiisipan niyo makipaglaban sa mga aswang? Tatay naman, oo. Alam ko naman yun eh. Pero talagang natakot ako sa pwedeng mangyari sa'yo. Saka mas mabuti na rin na hindi na kita isinama. Dahil baka kagaya ko, ay sugatan ka na rin ngayon. Hindi na muna ako nagsalita at itinuon ko ang pag-aasikaso kay tatay. Hindi nagtagal ay natapos ko ng lagyan ng mga gamot ang sugat niya. Kumuha rin ako ng malinis na damit at yun ang ginamit kong benda para sa malalalim niyang sugat. Hindi na talaga biro ang nangyayari ngayon sa islang ito, anak. Kailangan na nating mag-ingat laban sa mga hayop na aswang na yun. At sa susunod po, kung makikipaglaban po kayo ulit sa mga aswang, isama niyo na po ako. Tay, gusto ko po talaga kayong tulungan. Baka mapano po kayo eh. Hindi natin to kaya ng tayong dalawa lang, anak. Dapat ay kausapin natin si Kapitan para sabihan niya ang mga kalalakihan dito sa atin na tulungan tayong makipaglaban sa mga aswang na yun. Siguro naman, maniniwala na sila sa atin na may aswang narito sa isla natin. Dahil bukas ng umaga ay makikita nila ang bangkay ng aswang na pinatay ko. Saka po sa Aling Marta, tay. Siya po makapagpapatunay na may aswang na nga rito kasi iniligtas niyo po siya eh. Tama ka. Mahalaga kasi na maniwala sila na may aswang na dito sa atin para makapag-ingat silang lahat. Hindi na namin pinatagal ni tatay ang aming pag-uusap at nagpahinga na kami. Ngunit hindi ako makatulog ng gabing yon dahil sa labis na pag-aalala ko para kay tatay. Napatunayan ko na isang ang tagapagtanggol si tatay dahil kahit sarili niyang buhay ay kaya niyang ibuwis para sa kaligtasan ng mga tao. Kinabukasan ay agad kaming nagtungo sa bahay ng aming kapitan. Nakarating na sa kanya ang pagligtas ni tatay kay Aling Marta mula sa aswang. Kaya hindi na kami nahirapang magpaliwanag sa kanya. Sinabi ni tatay na handa kaming makipaglaban sa mga aswang, ngunit kailangan namin ang tulong ng mga kalalakihan sa isla. Agad na nagpatawag ng pulong si kapitan. Tinanong niya ang mga kalalakihan sa aming isla kung sino ang handang makipaglaban sa mga aswang. Ngunit sa kasamang palad, kahit isa, ay walang nagpresenta. Bagsak ang mga balikat na umuwi kami ni tatay sa aming bahay. Paano yan, tay? Anong gagawin natin ngayon? Walang gustong tumulong sa atin sa paglaban sa mga aswang. Hindi ko inaasahan to, anak. Ang buong akala ko ay may ilan na handang ipagtanggol ang islang ito mula sa mga aswang. Pero naiintindihan ko naman sila. Dahil ngayon lang ito nangyari sa lugar na ito eh. At lahat sila ay natatakot. Kung di po sila makikipaglaban, ay baka mapahamak po tayong lahat dito. Yan ang nga rin ang naiisip ko. Kaya mas mabuti pa, anak, na ipamahagi na natin ang mga asin sa mga tao.
Hatiin natin ang mga asin na meron tayo sa imbakan para lahat ay magkaroon. Dalawa lang tayo at hindi natin kayang protektahan ng lahat ng tao sa islang ito. Kaya mas makabubuting meron silang asin para kahit papano ay maproteksyonan nila ang kanilang mga sarili. Maya-maya, nagulat kami ni tatay nang biglang pumasok sa aming bahay si Tonyo. May dala siyang sibat na gawa sa kawayan at para siyang isang mandirigma nandan sumugod sa isang matinding gera. Huwag kayong mag-alala. Dahil makikipaglaban din ako sa mga aswang. Tutulungan ko po kayo ni Joel, Mang Mario. Hanip ang dating mo ah. Talagang may dala ka pang sibat ah. Wala pang aswang sa oras na to. Kasi tuwing gabi lang sila lumalabas sa lunggahan nila. Ay, ganun ba? Sayang naman. Tignan nyo, gumawa pa ako ng sibat. Nang narinig ko kasi na naghahanap kayo ng mga kasama sa pakikipaglaban sa mga aswang, hindi na ako nagdalawang isip na magdesisyon. Sabi ko sa sarili ko, kailangan kong tulungan sila Joel at Mang Mario. Handang-handa na talaga ako makipaglaban sa mga aswang, Chong. Kung makapagsabi ka ng bakbakan parang makikipag-away ka lang sa mga tambay dyan sa harapan ng tindahan ah. Hoy, Tonyo, ipapaalala ko lang sa'yo ah. Mga aswang ang lalabanan natin, hindi mga tambay. Kaya nga, mga aswang nga. At teka, matanong ko lang. Ilan pa lang kasama nating lalaban? Marami ba tayo? Sa kasamaan palad, Tonyo, ay walang gustong tumulong sa amin ni Joel sa pagtugi sa mga aswang. Ikaw lang ang nagpakita ng interes na tulungan kami. Teka, kung ganun, 3 lang tayong makikipaglaban sa mga aswang, ganun? Tama ka, ganun na nga. 3 lang tayo, wala tayong magagawa eh. Teka, ano pala? Magiging abala pala ako sa mga susunod na araw. Kaya hindi ko na kayo matutulungan. Tambak na kasi ang labahan sa bahay eh. Baka abutin ako ng 1 buwan sa paglalaba doon. O sige na, uuwi na ako Bahala na kayo dyan. Nagmamadaling tumalikod si Tonyo para umalis. Pero, bago pa siya makakbang, ay hinila ko siya sa damit at pinihit ko siya paharap. Hep, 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 hep! Teka lang, saan ka pupunta? Di ba sabi mo makikipaglaban ka sa mga aswang kasama namin? Ano kasi? Akala ko kasi marami tayong makikipaglaban eh. 2 lang pala kayo. Natatakot ako. Hindi ka pwedeng umatras. Tutulungan mo kami ni tatay. Anak ng putya At napasubo pa nga. Oo na. Tutulungan ko na kayo. Kaya pwede bang bitiwan mo na ang damit ko? Tatakas ka pa kasi. Basta, kapag may nangyaring masama sa akin, ikaw masisisihin ko Bakit? Sa ilan ba pwedeng may mangyaring masama? Sa amin din naman ni tatay Saka isipin mo, Tonyo, na gagawin mo to para sa mga tao sa islang to. Para sa pamilya mo. Aba? Oo nga no. Tapos kapag naubos natin yung mga aswang, magiging sikat tayo para tayong bayani. Huwag yung pagsikat ang iniisip mo. Ang isipin mo ay kung paano natin mauubos sa mga aswang dito. Pero mabuti rin nandito ka. Tulungan mo kami ni tatay na parte-parte ng mga asin sa imbakan namin. Ipapamahagi natin yon sa mga bahay dito para meron silang magagamit na pangontra sa kanilang sarili. Agad kaming kumilos 3 para pagparte-partiin ang mga asin na meron kami sa tambakan. Inilagay namin yon sa mga plastik at siniguro namin na pantay-pantay ang makukuwang asin ng bawat bahay. Hindi nagtagal ay tulak na namin ang isang kariton na puno ng mga asin na nakalagay sa plastik. Nagbahay-bahay kami at ipinamahagi namin yon. Sinabi rin namin na isaboy nila ang asin sa paligid ng kanilang bahay dahil yon ang magsisilbing proteksyon nila sa mga aswang. Natuwa naman kami dahil ng mga pagkakataong yon ay naniwala na sa amin ang mga taong nakausap namin. Malaking bagay yon dahil mag-iingat na ang mga tao mula sa mga aswang. Pagkatapos naming mamahagi ng mga asin, ay umuwi na kami sa bahay. Kasama pa rin namin si Tonyo dahil habang pauwi kami, ay bumili kami ng banana Q
na siyang merienda namin. Sana, mamahagi ulit tayo ng asin sa mga susunod na araw para meron akong libreng merienda. Ayos na ayos. Isa pa nga yan sa problema natin. 2 sako na lamang ng asin na meron tayo at wala akong ideya kung makakakuha pa ba tayo ng maraming asin sa kabilang isla dahil nagsimula ng tag-ulan. Malay naman po natin, Tay, di ba? Baka marami pang naitagong asin yung pinagkukunan natin. Agahan na lang po natin ang pagpunta mamayang madaling araw. Pagsapit nga ng madaling araw, ay agad kaming nagpunta ni Tatay sa kabilang isla. Sa kasamaang palad, ay 1 sako lamang ng asin ang nabili namin. Dahil ayon sa taong binibilan namin, ay mas malakas ang ulan doon ng mga nakaraang araw. Ganun pa man, dinala pa rin namin sa aming isla ang 1 sako ng asin. Lumipas ang ilang araw at isang bangkay na naman ang natagpuan sa aming dalampasigan. Sa pagkakataong yun, isang matandang lalaki naman ang naging biktima ng mga aswang. Mas lalong tumindi ang takot ng mga tao at yun ang naging dahilan para dagsain kami ng mga tao sa aming bahay. Lahat ay nais makabili ng asin dahil napatunayan nila na epektibo yun na pangprotekta mula sa mga aswang. Pinagbilhan namin ang mga gustong bumili pero kaunti lamang ang binigay namin dahil ang gusto namin ni Tatay ay mabigyan ang lahat. Grabe, Tay. Parang mga zombie na sumugod yung mga tao dito sa bahay natin kanina. Talagang nag-aagawan sila sa asin. Pero mabuti na lang, anak, at napagbilhan natin ang lahat. Ang ikinakatakot ko lang ay 1 sako na lamang ang meron tayo ngayon. Hindi ko alam kung paano pa natin yung mapagkakasya. Ang tanging solusyon na lang po dyan, Tay, ay palayasin at patayin natin ang mga aswang na yon. Nang sa ganun, ay hindi na po natin kailangan ng maraming asin. Sana nga'y magtagumpay tayo na ubusin ang mga aswang dito sa ating isla. Kahit 3 lamang tayo na makikipaglaban sa kanila. Kinagabihan ay nagsimula na kaming magbantay sa isla. Itak ang dala namin ni Tatay, habang sibat ang kay Tonyo. Ginalugad namin ang bawat sulok ng isla at maging ang magubat na parte. Gabi-gabi naming ginagawa yon hanggang isang gabi. Habang naglalakad kami, ay inatake kami ng 2 aswang. Nagulat na lang kami sa biglaang pagsulpot kaya hindi kami naging handa. 1 aswang ang kinagat si Tatay sa kanyang braso. Tinaga ko kagad sa batok ang aswang pero inatake naman ako ng 1 pang aswang at kinagat niya ako sa balikat mula sa likuran ko. Hinila ni Tatay ang aswang na nasa likod ko at inagaw niya kay Tonyo ang sibat. Buong puwersang itinarak ni Tatay ang sibat sa dibdib ng aswang. Ang 1 pang aswang ay tatakas na sana pero sinibat yun ni Tatay at bumaon ang sibat sa batok nito na agad nitong ikinamatay. Matapos yun ay umuwi na kami sa bahay upang gamutin ang mga sugat na aming natamo. Grabe! Sobrang galing mo pala makipaglaban sa mga aswang, Mang Mario. Sobrang astig mo. Hindi ba sabi ko sa'yo? Isang dating antingerong manunugi si Tatay. Kaya hindi na nakapagtataka na magaling talaga siya. Sayang nga lang at wala na sa kanya yung anting-anting na ginagamit niya noon sa pakikipaglaban sa mga aswang. Kung nasa kanya pa rin yun, nako. Kahit ilang aswang pa yan, kayang-kayang patay ni Tatay. Nasan na yung anting-anting na yun? May pinagbigyan siyang 1 tao . Sa susunod na makikipaglaban tayo sa mga aswang, ay talasan niyo ang inyong pakiramdam. At hindi pwede yung ginawa niyo kanina na para kayong mga tuod. Lalo ka na, Tonyo. Abay, nakatunganga ka lang kanina. Mabilis kumilos sa mga aswang. At kung tatayo lang kayo, ay napakadali para sa kanila. Ang patayin kayo. Sensya na po. Talagang nagulat lang po ako ng sobra nang bigla pong sumulpot yung aswang . Hayaan niyo po at babawi na lang po ako sa susunod. Ako na po ipapatay doon sa aswang. Matapos naming gamutin ang mga sugat namin,
ay umuwi na si Tonyo sa kanila. Habang kami naman ni tatay ay nahiga para matulog at magpahinga. Pagsapit ng umaga, nagising ako sa ingay ng mga tao sa labas. Paulit-ulit nilang tinatawag ang pangalan namin ni tatay. Ginising ko si tatay. At maging siya ay nagtaka kung bakit may mga tao sa labas namin. Sabay pa kaming lumabas ni tatay at mas lalo kaming nagulat dahil sa dami ng taong naroon. Sinabi nila na kailangan nila ng asin dahil naubusan na sila. Kailangan kasi nila ang asin para pamprotekta sa mga aswang. Teka, sandali lang po. Uminahon po muna kayo. Sandali lang po. Hindi po tayo magkakaintindihan yan. Hindi namin kayo mabibigyan ng asin kung magkakagulo kayo. At isa pa, konting asin na lang ang meron kami. Kaya bawat bahay ay konting asin lang din ang makukuha. Tila hindi nagustuhan ng mga tao ang sinabi ni tatay. Mas lalo silang nagkagulo. Tumakbo sila papunta sa imbakan ng asin at pinag-agawan nila ang iisang sako ng asin na naroon. Napatulala na lang kami ni tatay habang pinapanood ang pag-aagawan at pagsasakitan ng mga tao para sa asin. May mga nadaganan at may mga sumisigaw dahil nasasaktan. Doon na kami kumilos ni tatay. Pilit naming inawat ang mga tao pero wala kaming naging laban sa kanila. Itinulak kami ng ilan habang patuloy ang mga tao sa pagkuha ng asin. Nang maubos na ang asin, ay kanya-kanya na sila ng takbo. At sa hindi inaasahang pangyayari, ay biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Nabasa ang mga asin na dala ng mga tao. May ilan na nadapa at tumapon sa lupa ang asin na unti-unting tinunaw ng ulan. Labis akong nasaktan sa nakita kong eksena. Hindi ko kasi inakala na darating sa punto na halos magpatayan na ang mga tao sa isla namin dahil sa asin para lamang mailigtas ang kanilang sarili at mga mahal sa buhay. Bumalik kami ni tatay sa loob ng aming bahay at parehas kaming nakatulala. Hindi na magandang nangyayari, anak. Kulang na lang ay magpatayan ng mga tao para lamang sa asin. Pero hindi ko rin sila masisisi. Yun ang alam nila na magpoprotekta sa kanila laban sa mga aswang. Ang isa pa po nating problema, tay, ay wala na po tayong natitirang asin. Kahit sa kabilang isla, wala na rin po tayong makukuha. Paano na po natin mapoprotekta ng ating buhay mula sa mga aswang? Isang paraan na lamang ang naisip ko. Ang paraang ito, ang ayoko sanang gawin. Pero wala na tayong mapagpipilian. Ano pong paraan yan, tay? Aalis na po ba tayo dito sa isla? Hindi ko kayang iwanan ng mga tao rito habang may mga aswang dito na maaaring pumatay sa kanila. Ang paraang naiisip ko, anak, ay ang papuntahin dito si Fidel. Fidel? Teka, sino pong Fidel? Siya ang taong sinabi ko sa'yo na pinagbigyan ko ng anting-anting na ginamit ko doon sa pakikipaglaban sa mga aswang. Siya lamang ang makakatulong sa atin sa pagkakataong ito dahil sigurado ko na kaya niyang ubusin ang mga aswang na nandito sa isla. At ang gusto ko ay ikaw ang sumundo sa kanya, anak. Ako po? Bakit po ako, tay? Dahil kailangan ako dito ng mga tao. Hindi ako pwedeng umalis dito, anak. Dahil walang makikipaglaban sa mga aswang habang sinusundo mo si Fidel. Huwag ka mag-alala. Dahil sasabihin ko sa iyo kung papaano pumunta sa lugar kung nasan siya. Madali mo siyang mahanap doon. Dahil kilala siya ng mga tao roon. Pero tay, hindi ko naman po hayaan na mag-isa ka lang makipaglaban sa mga aswang. Nandito naman si Tonyo eh. Kahit paano ay matutulungan niya ako. Sige na, Joel, anak. Gawin mo na lang ang sinabi ko sa'yo. Si Fidel na lang ang tanging pag-asa natin. Siya ang may hawak ng anting-anting na makakatalo sa mga aswang dito sa ating isla. Hindi po ako sigurado, tay, kung kaya ko ba siyang kumbinsihin na pumunta rito. Dahil hindi naman niya ako kilala eh.
Banggitin mo lang ang pangalan ko sa kanya. Sabihin mo na anak kita. Sigurado ko na sasama kagad yun sa'yo. Nakikiusap ako sa'yo, Joel, anak. Gawin mo na ang pinapagawa ko sa'yo. Ito na labang ang tanging paraan para matapos na ang problema natin sa mga aswang. Pero hindi pa rin po ako sigurado, Tay. Kung madadala ko ba rito si Fidel. Pero sige po. Pumapayag na po ako sa gusto niyong gawin ko. Baka ito na nga po talaga ang paraan para mawala na po ang mga aswang dito sa ating isla. Tay, kailan ko po pala pupuntahan si Fidel? Bukas nag-umaga sana, anak. Nang sandaling yon, ay tuluyan na akong nakumbinsi ni tatay na si Fidel na lamang ang aming pag-asa. Kaya nang sumunod na araw, ay maaga akong nagising para gawin ang pinapagawa ni tatay sa akin. Sinabi niya sa akin kung paano ako makakapunta sa baryo kung saan naninirahan si Fidel. Tinandaan ko yon upang hindi ako maligaw. Inihatid ako ni tatay sa dalampasigan. Kasama namin si Tonyo at alam na rin niya ang gagawin ko. Huminto kami sa tabi ng bangka namin na gagamitin ko sa pag-alis sa isla. Aalis na po ako, Tay. Tonyo, tulungan mo si tatay sa pakikipaglaban sa mga aswang, ha. Huwag mo siyang iiwan at pababayaan, ha. Huwag ka mag-alala, Chong. Kahit natatakot ako, tutulungan ko pa rin si Mang Mario. Magtatapang-tapangan na lang ako. Mag-iingat ka, anak. Ipagdadasal ko na sana. Pagbalik mo rito, kasama mo na si Fidel. Oo nga, Joel. Mag-iingat ka, ha. Mamimiss kita, Chong. Tignan mo tong taon to. Kung makapagsabi ka naman ng mamimiss mo ako, para naman ako mag-a-abroad. Hindi ako matagal na mawawala, kaya wag kang OA. Baka nga mamayang gabi, nandito na ulit ako, eh. Pero Chong, Tay, mag-iingat po kayo dito, ha. Huwag mo kaming alalahanin. Kaya namin ang mga sarili namin. Sige na, umalis ka na para makabalik ka kagad dito. Pinagtulungan naming itulak ang bangka papunta sa dagat. Pagkasakay ko sa bangka, ay agad ko nang binaltak ang makina nun para umandar hanggang sa lumayo na sa aming isla. Nilingon ko si tatay at nakita ko na kumakaway sila sa akin hanggang sa gumanti naman ako ng kaway sa kanila. Isang malalim na paghinga ang pinakawalan ko at nagdasal ako sa Panginoong Diyos na sana ay hindi ako mabigo sa gagawin kong misyon. Makalipas ang ilang oras na pagbiyahe sa dagat, ay dumaong ang bangka ko sa isang malawak na dalampasigan. Mula roon ay naglakad ako at kinailangan ko pang sumakay ng tricycle na siyang nagatid sa akin sa baryo kung saan nakatira si Fidel. Luminga ako sa paligid at naghanap ako ng tao na maaari kong mapagtanungan. Ngunit inunahan ako ng aking pagiging mahiyain. Hanggang sa isang matandang lalaki ang nakita kong may tulak-tulak ng kariton na puno ng mga sako ng uling. Tila nahihirapan ang matanda. Kaya naman, lumapit na ako sa kanya. Tatang, tulungan ko na po kayo. Nako, maraming salamat. Abay, nahihirapan na talaga ako na magtulak nitong kariton. Ganito na nga yata kapag tumatanda na. Saan niyo po ba dadalhin to, tatang? Saan pa ba kundi sa bahay ko? Malapit lang naman yun dito. Sige ho, samahan ko na po kayo. Hindi nagtagal ay nakarating na kami sa bahay ng matandang lalaki na isang maliit na kubo. Humingi ako sa kanya ng isang baso ng tubig na agad naman niyang ibinigay. Siya nga pala. Ako si Pinok. Ikaw, anong pangalan mo? Joel po, tatang. Ngayon lang kita nakita rito sa lugar namin. Dayo ka rito, tama? Opo, meron po kasi akong hinahanap na tao rito eh. Abay, sino bang hinahanap mo? Sabihin mo ang pangalan at makakilala ko. Fidel po ang pangalan niya. Isa po siyang kilalang antingerong manunugi sa baryong to, kung di po ako nagkakamali. Bakit mo hinahanap ang apo ko? Ho?
Apo niyo po si Fidel? Oo, lolo niya ako. Ako ang nagpalaki sa kanya simula nung namatay ang mga magulang niya. Pagkakataon nga naman, oo. Hindi ko po akalain na kayo pala ang lolo ng taong hinahanap ko. Kaya ka, ano bang kailangan mo sa apo ko at hinahanap mo siya? Pwede po bang kay Fidel ko na lang po sabihin kung anong kailangan ko sa kanya? Hindi kita dadalhin kung nasaan siya. Kung hindi mo sasabihin sa akin ang pakay mo sa apo ko. Sige na nga, sasabihin ko na. Tutal malalaman niyo rin naman ang sasabihin ko sa kanya kasi paniguradong sasabihin din niya to sa inyo. Anak po kasi ako ng taong nagbigay kay Fidel ng anting-anting na ginagamit niya po sa pakikipaglaban sa mga aswang. Ano ka mo? Anak ka ni Mario? Opo. Titigan niyo po ang mukha ko at makikita niyo po na magkamukha po kami. Sige ka. Abay, oo ka ano? Kawin ka ka ni Mario nung kabataan niya. Kay Inam naman. Sabi ko naman po sa inyo magkamukha kami ng tatay ko . O anong kailangan mo kay Fidel at narito ka? Tatang Pido, kailangan po namin ng tulong niya. Sinasalakay po kasi ng mga aswang ang isla kung saan po kami nakatira. Pinapunta po ako dito ni tatay para hingin po ang tulong ni Fidel. Gusto ko po makausap si Fidel para sabihin sa kanya na baka pwede siyang sumama sa akin pabalik po sa isla namin para labanan niya po yung mga nambibiktimang aswang sa isla namin. Ikinalulungkot ko ang nangyayari ngayon sa inyong isla. Ngayong sinabi ko na po ang pakay ko kay Fidel, ay baka pwedeng dalhin niyo na po ako sa kanya. Talagang nagmamadali lang po ako . O sige, sumunod ka sa akin. At dadaling kita sa kinaroroonan ni Fidel. Sumunod ako kay Tatang Pido, kahit nagtaka ko kung saan niya ako dadalhin. Inisip ko na baka sa ibang bahay nakatira si Fidel at hindi niya ito kasama sa bahay. Matapos ang ilang minutong paglalakad, ay kinabahan ako dahil nasa isang simenteryo na kami. Nasabi kong simenteryo yon dahil may mga nakatusok na krus sa lupa. Huminto si Tatang Pido sa harapan ng isang puntod. Napatda ako nang mabasa ko ang pangalan ni Fidel sa krus na nakatusok doon. Naguguluhan ako na patingin kay Tatang Pido, ngunit walang lumabas na salita sa bibig ko. Kung ano man ang tumatakbo ngayon sa isip mo ay tama ka, Joel. Patay na ang apo ko. Patay na si Fidel. Halos 1 taon na rin. Ikinalulungkot ko po, Tatang Pido. Ano pong kinamatay niya? Sakit sa puso. Masyado kasing malihim ang apo ko na yon. Wala akong kaalam-alam na meron na pala siyang sakit. Hanggang sa inatake siya. At hindi na siya nakaabot ng buhay sa ospital. Nakikiramay po ako, Tatang Pido. Sigurado po malulungkot si tatay sa ibabalita ko po sa kanya pagbalik ko sa isla. At pasensya ka na kung hindi na kayo matutulungan ni Fidel ngayon. Pero sigurado ako na kung buhay pa siya, ay hindi siya magdadalawang isip na sumama sa'yo para tulungan kayo sa problema niyo sa aswang. Napakamatulungin kasi ni Fidel at malaki rin ang utang na loob niya sa tatay mo. Kung hindi ibinigay ng tatay mo kay Fidel ang anting-anting, ay hindi siya makikilala bilang isang mahusay na antingerong manunugis. Kaya sana ay iparating mo sa tatay mo ang pasasalamat ko at ni Fidel. Huwag mong kakalimutan ang paghingi ko ng tawad dahil hindi kayo matutulungan ng apo ko. Wala po kayong dapat na ihingi ng tawad, Tatang. At naniniwala po ako na kung buhay po si Fidel, ay sasama siya sa akin para tulungan kami laban sa mga aswang. Matapos yun, ay bumalik na kami ni Tatang Pido sa bahay niya. Malungkot ako, hindi lang dahil hindi kami matutulungan ni Fidel, kundi maging sa katotohanan, napatay na pala siya. O ano, Joel? Ano na pala ang plano mo ngayon? Wala po ako magagawa. Uuwi na po ako sa amin.
Kailangan po malaman kagad ni tatay na wala na pala si Fidel para makapag-isip po kami ng panibagong plano. Maraming salamat po, Tatang Pido. Aalis na po ako. Teka, sandali lang. Meron akong ibibigay sa iyo. Ano po yun, Tatang Pido? Basta, hintayin mo ko rito at may kukunin lamang ako sa loob. Huwag kang aalis. Nagmamadaling pumasok sa bahay niya si Tatang Pido. Nagtaka naman ako kung ano ang ibibigay niya sa akin. Hindi nagtagal ay binalikan niya ako at inabot niya sa akin ang isang kwintas na may palawit na hugis triangulo. Nang kunin ko yun, ay pinagmasdan ko ng mabuti ang palawit. Meron doong mga simbolong nakaukit na hindi ko mawarian kung ano ang ibig sabihin. Hanggang sa isang bagay ang biglang pumasok sa isip ko at hindi makapaniwalang napatingin ako kay Tatang Pido. Tatang, ito po ba ang anting-anting na ibinigay noon ni tatay kay Fidel? Tama ka. Yan nga ang anting-anting na yon. Nang namatay si Fidel, ay itinago ko yan dahil malakas ang pakiramdam ko na nangangailangan niya ng panibagong tagapangalaga. Kung hindi man ay maaaring bumalik yan sa dating nagmamay-ari sa kanya. At yun ay ang iyong ama. Dahil namatay na si Fidel, ibig sabihin ay si Mario na uli ang kinikilala niyang tagapangalaga. Kung ganun, kailangan ko po itong bigay kay tatay sa lalong madaling panahon para magamit niya na po ito sa pakikipaglaban sa mga aswang. Tama ka, Joel. Ang tatay mo na ang magmamay-ari niyan ulit. Mabuti na lang at hindi ko yan isinama sa libingan ni Fidel. Maraming salamat po sa inyo, Tatang. Panigurado po matutuwa si tatay nito. Pero kailangan ko na po talagang bumalik sa aming isla bago pa gumabi. Magpapaalam na po ako. Salamat po uli. Walang problema. Mag-iingat ka. Ipagdadasal ko ang iyong tagumpay laban sa mga aswang. At pakisabi kay tatay mo na kung may oras naman siya ay baka pwedeng dumalaw siya rito. Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin siya nakakalimutan ng mga tao rito dahil sa kabayanihang ipinamalas niya noon. Matutuwa kami na muli siyang makita rito. Sige po, makakarating po kay tatay yan, Tatang Pido. Pagkatapos nun, ay umalis na ako sa baryong yun. Nakakalungkot man na wala na si Fidel at hindi niya na kami matutulungan, ay masaya pa rin ako dahil hawak ko na ang anting-anting ng tatay ko. Hindi ako makapaniwala na nasa kamay ko yun at kahit hindi ko yun suot, ay ramdam ko ang taglay nitong kapangyarihan. Pagkasakay ko sa aking bangka, ay agad akong pumalaot pabalik sa aming isla. Makalipas ang ilang oras, ay nakabalik na ako sa isla at ng oras na yon ay kalat na ang dilim sa paligid. Nagmamadali ako naglakad papunta sa bahay at nang makarating na ako ron, ay sinalubong ako ni tatay. Naroon din si Tonyo. Salamat sa Diyos at nakabalik ka na, anak. O ano, kasama mo na ba si Fidel? Nasaan siya? Nasa labas ba siya? Tay, may masama pong balita eh. Teka, anong ibig mo sabihin? Hindi ba pumayag si Fidel na tulungan tayo? Ang walang yang yun. Matapos kong ipagkaloob sa kanyang anting-anting ko, ay ganito pang igaganti niya sa akin. Wala siyang utang na loob. Tay, hindi po. Minahon kayo, tay. Huwag po kayo magsalita ng ganyan kay Fidel. Opo, tay. Hindi niya po tayo matutulungan sa pakikipaglaban sa mga aswang. Kasi wala na po siya. Paano wala na siya? Patay na po si Fidel, tay. Natigilan si tatay sa sinabi ko. Hindi mo na siya nakapagsalita ng ilang segundo at naramdaman ko ang pagbalot ng lungkot sa kanya. Maluwa-luwa ang mga matang napailing siya. Ang nakausap ko po dun, tay, ay ang lolo ni Fidel, si Tatang Pido. Siya po nagsabi sa akin na halos 1 taon na pong patay si Fidel dahil po sa sakit sa puso. Inilihim daw po ang sakit eh. Nung inatake po, hindi na po umabot sa ospital. Diyos ko, ano bang nasabi ko?
Patawarin mo ko, Fidel, sa mga nasabi ko sa'yo. Nakakalungkot na wala na pala siya. Napakabata pa niya. At marami pa sana siyang matutulungan dahil sa kanyang kakayahan. Sumalangit na wag kanyang kaluluwa. Paano to? Paano po kung wala na si Fidel? Paano na po natin lalabanan ng mga aswang? Tayong tatlo na lang po ba lalaban sa kanila? Ganun na nga, Tonyo. Wala na tayong maaasahan kundi ang isa't isa. Pero tay, ibinigay po sa akin ni Tatang Pido ang anting-anting ninyo. Ang sabi po niya dahil patay na si Fidel, ay ikaw na daw po ulit ang tagapangalaga nito. Mula sa bulsa ng aking pantalon, ay inilabas ko ang anting-anting. Nanlaki ang mga mata ni tatay nang nakita niya yon. Tila hindi siya makapaniwala nang nakita niya ang kanyang anting-anting hanggang sa kinuha yon ni tatay. Diyos ko. Ito na nga yun. Ito ang aking anting-anting. Opo tay, magagamit niyo na po ulit yan. Ibig sabihin, ay wala na pong laban ng mga aswang sa inyo at mauubos niyo na po sila. Tama ka, anak. Mabuti na lang talaga at ibinigay sa ito ni Tatang Pido. Hindi ako makapaniwala na makalipas ang napakahabang panahon ay muli ito mababalik sa akin at muli kong magagamit. Nang sandaling yon, ay nakakita ako ng konting pag-asa na matatapos na ang kaguluhan sa aming baryo dahil hawak na ni tatay ang anting-anting niya. Mas naging malakas ang loob ko at naniniwala ako na si tatay ang tatapos sa mga aswang na nanggagambala sa aming isla. Sa gabing yun, ay magkakasama kaming lumabas ni tatay at Tonyo. Muli kaming nagbantay at naglakad-lakad upang masigurong walang aswang ang makakapambiktima. Tay, sa palagay po ninyo, 10 kaya naglulungga ang mga aswang dito? Panigurado kasi na nagtatago lamang sila sa kung saan. Malakas ang kutob ko, anak. Nasa gubat sila nagtatago. Doon lang naman walang mga tao Kaya doon sila magtatayo ng kanilang kuta. Kaya doon tayo pupunta at uubusin natin sila ngayong gabi. Kaya humanda kayo. Nagtungo kami sa gubat. Ginalugad namin yun hanggang sa nakita namin ang mga aswang na lumalabas sa isang kuweba. Walang pagdadalawang isip na sinugod namin ang mga aswang. Matapang kaming nakipaglaban sa kanila. Nasaksiyan ko na mas naging malakas at mabilis si tatay dahil sa suot niyang anting-anting. Kami naman ni Tonyo ay ginawa ang lahat para makatulong. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, ay dinumog si tatay ng mga aswang at pinagtulungan siyang hilahin ng mga yon papasok sa kuweba. Susundan ko sana si tatay doon, pero pinigilan ako ng kaibigan kong si Tonyo. Bitiwan mo ako, Tonyo! Bitiwan mo ako! Kailangan kong tulungan si tatay! Baka patayin siya ng mga aswang! Wag, Joel, wag! Huminaon ka! Delikado kung susundan natin si Mang Mario! Bitiwan mo ako, sabi! Hindi ko siya pwedeng pabayaan! Paulit-ulit kong isinigaw ang pangalan ni tatay. Nagpumiglas ako, ngunit ayaw akong bitiwan ni Tonyo hanggang sa nagmamadaling lumabas ng kuweba si tatay. Nang hilakbot ako dahil putol na ang isa niyang braso. Mabilis naming inalalayan si tatay palayo sa kuweba at nagtago kami sa likod ng isang malaking bato. Hinubad ko ang damit ko at itinali ko yun sa putol na braso ni tatay para kahit papano ay huminto ang pagdurugo noon. Tay, ang braso po ninyo, ano nangyari? Bakit naputol? Hindi ko rin alam, anak. Pinagtulungan ako ng mga aswang sa loob ng kuweba. Diyos ko, napakarami nila. Mabuti na lang. At hindi nila ako nagawang mapatay. At nakatakas pa ako. Ano na pong gagawin natin ngayon, Mang Mario, Joel? Kailangan na siguro nating umatras. Kasi hindi ka na makakalaban, Mang Mario Hindi. Hindi tayo aatras. Pagkakataon na natin to para ubusin ang mga aswang na yan. Pero tay,
Wala na pong isang braso nyo eh. Mahihirapan ka na pong makipaglaban. Hindi po natin sila kaya. Kahit meron ka pang anting-anting. Mamamatay po tayong lahat dito. Tama ka. Hindi ko na nga kayang makipaglaban sa kalagayan ko ngayon. Pero ikaw anak, kaya mong labanan ang mga aswang. Ano? Tay, hindi ko po sila kaya. Kaya mo. Dahil ipagkakaloob ko na sa iyo ang anting-anting ko. Sa palagay ko, ay hindi na naibibigay ng anting-anting ang buong kapangyarihan niya sa akin. Dahil sa may edad na ako, hindi na lumalabas ang totoong potensyal nito. At ikaw anak, ang nakikita kong nararapat na maging bagong tagapangalaga nito. Ikaw na ang bagong magtatangan ng anting-anting ko anak. Hindi ako makapaniwala nang hinubad ni tatay ang anting-anting at isinabit niya yon sa leeg ko. Agad kong naramdaman ang paggapang ng kakaibang lakas sa aking katawan. Ramdam na ramdam ko yon hanggang sa kahuli-huli ang himaymay ng aking laman. Pero tay, hindi po ako sigurado kung kaya ko pong gamitin ang kapangyarihan ng anting-anting po na to. Anak, lahat ng bagay dito sa mundo ay walang kasiguraduhan. Hindi mo malalaman kung kaya mo ang isang bagay kung hindi mo to susubukang gawin. Magtiwala ka sa sarili mo, gaya ng pagtitiwala ko sa iyo. Hindi ko ibibigay sa iyo ang anting-anting na yan. Kung alam ko na wala kang kakayahan na maging tagapagtanggol ng islang ito mula sa mga aswang, maniwala ka sa akin anak. Kaya mong patayin ang mga aswang. Ang kailangan mo lang gawin ay lakasan mo ang loob mo at magtiwala ka sa sarili mo. Hindi ako nakapagsalita. Matapos na sabihin yun ni tatay, hinawakan ko ang anting-anting at inisip ko ang maaaring mangyari kung hindi ko lalabanan ang mga aswang. Alam ko na kung aatras kami ngayon at hindi ko tatanggapin ang tungkulin na ipinasa ni tatay sa akin, ay malaki ang posibilidad na may mga susunod pa silang magiging biktima sa aming isla. Maya-maya pa ay matapang akong tumingin kay tatay. Napagtanto ko na alam ni tatay na hindi lubusang ibibigay ng anting-anting ang kapangyarihan nun sa kanya. Pero pinili pa rin niyang labanan ang mga aswang. Kaya dapat ay ganun din ang gawin ko. Hindi ko dapat pagdudahan ang aking sarili kung ang sarili kong tatay ay ibinigay ang buong tiwala niya sa akin. Sige tay, lalabanan ko po ang mga aswang. Tama po kayo. Kailangan ko magtiwala sa sarili ko. Kung meron man dapat na unang taong magtitiwala sa akin, ay ako dapat yun. Humanda ang mga aswang na yan. Uubusin ko sila. Ganyan nga anak. Ganyan nga. Ngayon pa lang ay ipinagmamalaki na kita. Tonyo, ikaw na muna ang bahala kay tatay ha. Sige na, mauna na kayo. Dalhin mo na siya sa baryo natin. Humingi ka ng tulong sa mga tao para madala kagad siya sa ospital. Sige na, magmadali kayo. Pero teka, paano ka? Ako nang bahala sa mga aswang. Kaya ko na to, tol. Sige na, kumilos ka na at baka marami pang dugo mawala kay tatay. Mag-iingat ka anak. Sigurado ko, nalalabas ka sa gubat na ito na dala ang isang magandang balita. Pagpalain ka nawa ng ating Panginoon Diyos. Hinintay ko munang makaalis sina tatay at Tonyo bago ako lumabas sa likod ng malaking puno. Naglakad ako papunta sa kuweba at doon ay nakita ko ang mga aswang na umaangil at tila ba naghihintay sa akin. Kitang-kita ko ang matatalas nilang mga kuko at ang naglalakihan nilang mga pangil habang tumutulo pa ang laway na may kasamang dugo. Mula sa loob ng kuweba ay lumabas ang isang aswang na may mas nakakahindik na itsura.
Sigurado ko na siya ang pinuno ng mga aswang dahil naramdaman ko ang kakaiba niyang lakas. Nagkamali kayo ng istang pinuntahan nyo, mga diablong buwang kayo. Dahil ang istang ito ang magiging libingan nyo. Ang lakas ng loob mong harapin kami nang ikaw lang mag-isa. Sawa ka na ba sa buhay mo? At gusto mo nang mamatay? Wala akong pakialam kung mamamatay ako ngayong gabi. Basta masiguro ko lang na mauubos kayong lahat. Hindi ko alam kung saan ka kumukuha ng tapag mo. Pero ang islang ito ay mapapasakamay ko. Dito ko magtatayo ng aking bagong kuta at kayong lahat na nakatira rito ay gagawin naming mga pagkain. Inutusan ng aswang na yon ang iba pang mga aswang na sugurin at patayin ako. Iilan na lamang ang mga aswang na naroon, kaya sigurado ko na kaya ko sila. Mas lalo kong naramdaman ang kapangyarihan ng anting-anting at walang takot akong nakipaglaban sa mga aswang. Bawat aswang na lumalapit sa akin ay tinataga at sinasaksak ko. Naging mabilis ang galaw ko at kahit ako ay hindi makapaniwala na kaya ko palang gawin yon. Sa maikling sandali ay nagawa kong patayin ang lahat ng aswang na lumalabas ng kuweba at umaatake sa akin. Nagkalat ang mga katawan ng aswang sa aking paanan. Matalim kong tinapunan ng tingin ang pinuno ng mga aswang. O ano? Bakit parang natatakot ka na yata? Hindi ka ba makapaniwala na nagawa kong ubusin ang mga kasamahan mo na mga katulad mong pangit na aswang? Ano sabi mo? Natatakot? Nagkakamali ka. Wala akong kinatatakutan. At lalong hindi ako matatakot sa kagaya mong isang kutong lupa at isang mahinang nilalang lamang. Humanda ka dahil pagbabayaran mo ang ginawa mo sa aking mga alagad. Pagkatapos niyang sabihin yon, isang malakas na sigaw ang pinakawalan ng pinuno ng mga aswang bago siya mabilis na tumakbo papunta sa akin para ako'y sugurin. Ngunit sinalubong ko ang aswang na yon at nagsimula kaming maglaban. Ang aking itak kontra sa kanyang pangil at matatalas na kuko. Ramdam ko ang matindi niyang galit at ang pagnanais niyang patayin ako. Kaya mas lalo kong ipinakita sa kanya na hindi siya magtatagumpay sa gusto niyang mangyari. Sa isang mabilis na galaw, nagawa kong saksakin sa tiyan ang aswang. Hanggang sa malakas niya akong itinulak, kaya napaatras ako ng ilang hakbang. Sumugod ako, ngunit biglang nawala ang aswang sa kanyang kinatatayuan. Nagulat na lamang ako nang bigla siyang sumulpot sa aking kaliwa. Isinangga ko naman ang braso ko nang kakalmutin niya ako. Gumuhit sa balat ko ang matutulis na kuko ng pinuno ng mga aswang. Hindi ako pinanghinaan ng loob. Inisip ko na kailangan kong mapatay ang pinuno ng mga aswang upang bumalik na sa normal ang buhay naming lahat sa aming isla. Pinadaloy ko sa aking katawan ang malakas na kapangyarihan ng anting-anting at saka ko buong lakas na tinaga ang aswang sa balikat. Umalingaw-ngaw ang malakas na sigaw ng aswang sa buong kagubatan. Sunod nun ay itinarak ko ang itak sa tapat ng kanyang puso. Hindi pa ako nasiyahan. Hinugot ko yun at muli ko siyang pinagsasaksak sa kanyang puso, sa kanyang leeg at pinakahuli sa kanyang ulo. Napanganga ang aswang na tila hindi siya makapaniwala sa nangyayari. Nang hugutin ko ang itak ko sa kanyang ulo, ay walang buhay na bumagsak ang aswang sa lupa.
habang bumubulwak ang masaganang dugo mula sa kanyang mga sugat. Habol ko ang aking paghinga habang pinagmamasdan ko ang mga bangkay ng aswang sa paligid ko na aking napatay. Hindi na ako nagtagal doon at nagmamadali akong lumabas ng gubat para alamin kung ano na ang nangyari sa tatay ko. Ngunit sa awa ng Diyos ay nadala kagad ang tatay ko sa ospital sa kabilang isla. Nagpasalamat ako sa mga taong tumulong kay tatay na madala kagad siya sa ospital, lalong-lalo na sa kaibigan kong si Tonyo. Nakaligtas si tatay, pero sa kasamaang palad ay hindi na maibabalik ang isa niyang braso. Isang umaga ay pinapakain ko si tatay ng almusal sa ospital. Ay napansin ko na kahit putol ang isa niyang braso, ay hindi ko siya nakitaan ng lungkot. Alam mo anak, sobrang ipinagmamalaki kita. Biruin mo. Nagawa mong ubusin ang mga aswang sa isla natin nang ikaw lang mag-isa. Sigurado ko na napakalaki ng pasasalamat ng mga tao sa atin sa ginawa mong yun. Isa kang bayani, anak. Kaya nga po medyo nahihiya nga po ako kapag may lumalapit sa akin para magpasalamat. Di po kasi ako sanay sa ganung atensyon Pero tay, hindi ko po yung magagawa. Kundi dahil po sa anting-anting nyo, tay. Hindi na sa akin ang anting-anting na yan. Dahil sa'yo na yan. Ikaw na ang bagong tagapangalaga niyan simula ngayon. At tandaan mo, hindi lang dahil sa anting-anting, kaya mo natalo ang mga aswang, lalong-lalo na ang pinuno nila. Yun ay dahil din sa taglay mong lakas. Nasa dugo mo talaga ang pagiging antingerong manunugis. Dahil anak kita. Maraming salamat po, tay. Kasi napakalaki po ng tulong na ginawa nyo para lumakas po ang loob ko at para magtiwala po ako sa sarili ko. Pero tay, paano na po kayo ngayon yan? Wala na po ang isang braso nyo. Bakit ba? May isang braso at kamay pa naman ako. Sa una paniguradong mahihirapan talaga ako. Pero masaya ako at nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoong Diyos dahil binuhay pa niya ako. Yun naman ang importante, di ba? Hindi pa ako kinuha ng Diyos dahil hindi ko pa oras at may mga kailangan pa akong gawin dito sa mundo. At isa po sa kailangan nyong gawin ay ang bumisita po sa baryo kung saan po kayo nakilala bilang isang mahusay na antingero at manunugis. Ang sabi po kasi sa akin ni Tatang Pido, bumisita daw po kayo doon kasi gusto ka daw po makita ng mga tao doon. Maigpit niya pong bilin sa akin yun, tay. Oo nga pala, no. Napakatagal ng panahon pala nung huling beses ako nakapunta ron. Hayaan mo, kapag nakalabas na ako rito sa ospital at nakabawi na ako ng lakas, ay pupunta tayo ron. Sige po. Basta nandito lang po ako, tay, para alagaan ka. Tay, hindi po ako mawawala sa tabi nyo hanggang may lakas ako. Maraming salamat, anak. Napakaswerte ko dahil nagkaroon ako ng anak na kagaya mo. Naalala ko nga pala, saan pala tayo kukuha ng pambayad dito sa ospital? Wala naman tayong pera. Naku, malaking problema to. Huwag nyo na pong isipin yun, tay. Nag-ambag-ambagan po ang mga tao sa isla para pambayad po dito sa ospital. Saka may makukuha rin po tayong pinansyal na tulong mula sa lokal na pamahalaan. Kaya wala na po kayong ibang dapat isipin, kundi ang magpagaling at magpalakas. Isang matamis na ngiti ang pinakawalan ni tatay sa naging pag-uusap namin na yon. At mas lalo kong humanga sa pagiging matatag ng tatay ko dahil kahit nawalan siya ng isang braso, ay positibo pa rin ang pananaw niya sa buhay. Makalipas ang ilang araw, ay nakalabas na ng ospital ang tatay ko. Araw-araw ko siyang inaalagaan at ako ang palaging nagpapaalala sa kanya sa pag-inom ng kanyang mga gamot.
hanggang sa unti-unti niyang nabawi ang kanyang lakas. Mula noon ay naging maayos na ang buhay namin sa isla. Pero kung meron akong labis na ikinatuwa, yun ay ang naging inspirasyon ako sa iba na matutong lumaban para sa kapakanan ng mas nakararami. Isang araw, binisita namin ni tatay ang baryo ni Natatang Pido. Tuwang-tuwa ang mga tao nang nakita nila ang tatay ko at kitang-kita ko kung gaano kasaya si tatay na nakabalik siya sa lugar kung saan siya ipinanganak. Kahit sandali lang. At dahil sa aming pinagdaanan, ay naintindihan ko na kailangan ko talagang magtiwala sa sarili ko. Hindi na ako nagduda sa kakayahan ko. At kung sakaling muling may mga aswang na manggugulo sa aming isla, ay sigurado na ako na kaya ko na silang labanan upang mapanatili ang kapayapaan at katahimikan sa aming maliit na isla. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. At sana may natutunan po kayo na magandang aral. Sa kwentong ating napakinggan, pinatutunayan lamang na sa huli, ang tunay na lakas ng isang mandirigma sa pisikal man o espiritual na laban ay nagmumula sa matibay na tiwala sa sarili na inaalalayan at pinapatatag ng pananampalataya sa Diyos. Kapag buo ang iyong loob, hindi ka madaling matitinag ng takot. Alinman sa mga pagsubok o sa mga aninong nagbabadyang sumira sa kapayapaan ng inyong baryo. Ngunit higit pa rito, ang tiwalang ito ay hindi nagmumula lamang sa sariling kakayahan, kundi sa pananalig na may gumagabay at nagbabantay sa atin. Tulad na lamang ng nasusulat sa Pilipos 4:13. Lahat ng bagay ay aking magagawa dahil sa lakas ng kalooban sa akin ni Kristo. Sa talatang ito, malinaw na ang lakas na kailangan natin upang mapagtagumpayan ang anumang dilim ay nagmumula sa Kanya. Isang lakas na hindi matutumbasan ng anumang anting-anting, bertud, mutya, o mga medalyon o kapangyarihang makamundo. Kaya, ang taong may tiwala sa sarili at may matibay na pananampalataya ay nagiging ilaw sa gitna ng kadiliman, sandigan ng kanyang kapwa, at tagapagtanggol ng katahimikan ng kanyang pamayanan. At sa panghuling mensahe, kaya saang kamandalin ng laban ng buhay, sa gitna man ng unos, sa harap ng matitinding pagsubok, o sa mga sandaling tila nilalamon ka ng kadiliman, huwag mong kalilimutan ang dalawang sandatang hindi kailanman kukupas, ang tiwala sa sarili at ang pananampalataya sa Diyos. Hawakan mo ang mga ito ng buong higpit, sapagkat dito nagmumula ang tunay mong lakas. Tandaan mo, hindi ka nag-iisa sa bawat takbang na iyong tinatak. May liwanag na patuloy na gumagabay sa iyo at may kapangyarihang higit sa lahat na handang umalalay sa iyo sa bawat laban. Manatili kang matatag, manatili kang may pananalig, at patuloy mong ipaglaban ang kabutihan, sapagkat sa dulo, ang liwanag pa rin ang magtatagumpay. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pakikinig at pagsuporta sa aking mga YouTube channel na The Voice Addict at mga kwento ni Apong Isaac. Huwag niyo rin pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-comment at i-share ang aking mga upload. Napakalaking tulong po nito sa aking channel para sa mas marami pa pong makapigil-hininga na mga kwentong aswang at katatakutan mula sa mundo ng kababalaghan. Hanggang sa muli po,
at pagpalain kayong lahat ng ating dakilang Diyos na siyang hari at tagapagligtas ng ating sanlibutan.